Alam mo, Dul. Kala, leungo niya, leungo. Ako rin si Hana. Dili na ko tinood nga pangalan. Tungkol kay gusto lang ako itago nga akong kaugalingon. Labi na sa mga taong hinawayon. Huwag sa akong pagsuwat ang inyong programa. Para ba sa May suwat ko kabahing kiniki Plox. Angga sa tao nga nangulitaw ka na ako. Short for Arsplok. Bata pa lang, may di ka kitaan na ako si Plox ug pagtanaw ka rin ka na ako, idologin dahil. Silingan lang, may. Dinila mi sa may Arcastillo, Agdao, Davao City. Idologin dahil. Ano laging childhood sweetheart? Nagsaligpod ko. Nga na ko kay gugma si Plox sa kuwa. Mau pa? Hangtod nga. Sige sa pangulitaw sa kuwa. Og din hina nagsugod. Ang gataw, takong kibuy. Hoy! Vlogs! 60 bucks, vlogs! Angak, mangkang! Ayaw patuloy mong kuhan. Lagi ka mo ginawa ba? Kaya mong ginawa. Mawad sa kong naw. Sige. Paibot na yung mga ipon, ha? Nalagay daw sa ipon ba? Lumalay ko ba cherry flavor? Informal flavor na. Ganyan ako nangita ni mo ba? Ano na? Nangita mo ka? Ano ko? Nangihalat si mo, ha? Halat sa ko patay. Halat na yung Zodiac. Ayaw, hanap pa. Ihalat ako pag-iugma. Acheche! Ay, kutasan ko eh. Asa mo ka nga mabilin, mangga, asa mo ka pa, arapita. Nakuswala. Ganyan ako nakita ni Muhan ba? Asa maginan, wala yung ipaglaam ni Muhan. Si Vlogs, pangina, pagod pa ma. Yan ang pag-graduate ko, kana, ito na yung taka. Sige na, bulo, kirin. Yatos, Sige, pag-graduate ako niya, mag-graduate po ka, sugton ko ni mo. Sukto lagi ka na ako, lagi, stila ni. Uyab na dahil ta. Asela na, uyab na kayo, dayon ta. Uyab dayon, na stila ni mo. Ay, lang ko ka na lagi. Bantay ka, uyab ta dahil. Lagi, ay so. Kaya mag-graduate ako, uyab dayon. Kay, graduate na to sa buntag, pagkapon. Uyab dayon ta. Tsitsi. Sama niya, ha? Bantay ka, ha? Ay, graduate tag alas 11, nga pagka alas 12. Pagkalason si Medya, uyab dayon tana. Oo, hindi ay lain. Papunta ako, pag-graduate ako, uyab na tana, ha? Bantay ka. Lagi, sa stila ni mo. Promise na ni mo. Promise kayo, yun. Promise kayo. Elementary pa ba ako nang uyab ni mo? Kakato ka ni si Alvin. Uyab na ako sa si Alvin. Mamagin ako itong isugot si Alvin. Bantay ka. Lagi. Ikaw rin kusog to, lagi. Basta kay pag-graduate ako, uyab na ta, ha?
Vlogs, sanalay ka vlogs. Uy, congrats, graduate ng buko. Oo, lagi. Huwag na mag-graduate ka ba? Tama-tama ka, dalas ng simid dyan ah. Oh, ano day? Ikaw, may kasugto na ko ni mo. Uyab na dahil ka. Oo, lagi. Kabalo ko anak, pero relax lang. Kay. Ha? Relax lang kay. Mangita sa trabaho, vlogs. Di sa naman tayo, di ko mangitag trabaho. Uyab na, di pa, wala trabaho. Sabi ito laglaag, di ba? Sabi ay, kapag inaan nagadali, uloy ka. Narabi ako din niya, ha? Ina ni mo, saan nagugagod nga? Lagi, kabalo Ano ba ko. ka nga? Dugay na akong pinaabot, aning adlaw nga mo abot. Uy, Ikabalo dyan ko, sugto na ko ni mo, karon. kabalo ko, anak ko, excited pa biya ako, pero usaon man, napanahon naman ko nga, kung sugtong ta ka, kung ta, magtinan-aware ta, mga tutag mong laak ta, tutag People's Park, Memorial Park, Times Place, tato na, medyo, nanutag sinisa, biya sa awas nihan, ha? Kung tinutukay rata, di ba, masiratag ka na ng, masiligay na tag mataw niya, masiratag ka na ng kutong kinding at tag dos, tag 5, anang ka na, mahal pa kay gasolina ron, nga ka nga, ikaw na ng gasolina, wajud na uwaw, baga kay naw, mahal kay gasolina, usahan ba na? Ay mo kasi kung papalit, pwede na din ako magamit. Ay, nagini mo, eh. So, mas lahat ka na, ano nila, eh. Ay, ako na ako, hindi na ako vlogs, ha? Nahirap ka, mahita pag trabaho. Aso, pag makakita ko trabaho, sugto na ta ka, ha? Bantay ka. Lagi, wag yan ako itong isuko to si Alvin katong driver. Kamis ha, pa makatrabaho na ka. Ay, ikaw yung sugto lagi. Asa, Pat, malako sa vlogs. Pa! Ito si Papa. Gusto ako Papa. Pa! TV naman ako Papa. Sa man daw, gusto ka magbatakdag ka, ilip-sulit sa karon. Pero ba, ikaw nung bayot. Bantay ka, ha, anak. Lagi. Bye-bye. Uy, nalaki ka, Plok. Uy, may gabiin mo diyan. Oh, may gabi, ano lamang ka? Di, nakabalita mo ko nga, kuan, kaning... Naunsa? Nakuno kay trabaho. Oh, nalapit ako'y trabaho. Call center agent naman ka. Oh, lagi? Nindot kayo na. Nindot mo lang, pero... Ano di, ano mo ka naman ka na? Yung ba ka nga pag makatrabaho ka, sukto na rin ko ni mo. Oo, pero... Ay, mundangay mo ko na ako trabaho, kayo klaro, kayo... Bago ganahan, sige pulaw. Apoy kayo. Lainay, umunga. Sunod na, pag makakita dyan ko ka ng trabaho kayo, mag-take mo guguan, mag-take mo civil service, ha? Abi. Sa una pa magagtinikay, ano medyo kakapasal. Di ba, dili, oy, kay, natamingan mo, di-stress, live yan mo, mag-exam ka, stress kayo. Niya, kung saan mo kuhan eh. Pabuta lang yung ka na makapasal ko civil service niya. Pag kuman, katrabaho ng tarong. Kaya gusto ko magkuhan, bumbiro. Kaya gusto ko para pag bumbiro ko, pasiritan ka na ko sa ko paghigugma. Ajutsi, bantay ka ha. Lagi! Bantay ka pag makakuha na ka ha. Kanang mabumbiro na kayo, pasara ka civil service, imo kong sukto na. Lagi, sukto lagi tak ka! Han, Oy! anindutan na mo tanawon sa imong uniform nga bumbiro eh. Pasiriti ko, bi. Achichi! Oh, lagi. Ano nalagi ka dali, Plog? Sige, sunod sa kuwa ba? Abalo Ano naman naman sa well believe it? Eh, kalimig sunod sa kuwa. Kalimig sunod sa kuwa. Nagkita magtrabaho? Kuan mongod ka nang... Ingon mo ka nga Ito nga pag naman sa well believe it. Sige, kaulakaw ay tumong. mupasar ka eh. Yung civil service, manawat ka bilang bumbero. Kanang uyabon ako nimo. Oh, pero doon ka na ni Bumbiro. Kapag igbit-bit aning host. Ah, Oh, madlo ko. Kaya kung na, nasunog na ko di akong naupaw na ganin ko. Kaya katuloy sunog na ko kayo na. Nasunog akong buhok. Ayaw sa may pasabot mo na.
mangita kong laing trabaho, magkuha siguro ko, magkuha siguro ko, mag-driver siguro sa 911 siguro, ambulansya, ana, di ba? Mr. Gusto ko mo apply sa siguro pulis, ana, Pag madawat ko pagka-pulis, kana. Sogdo na dyan ka na, kuha na, Flox. O ba? Lagi kung di ko ganahan magpulis, magsundalo ko. Pag di ko ganahan magsundalo, makita dyan trabaho, magparangay pulis na lang ko. Iya bago ko mo sukton. Oh, ana. Kaya sud mo kayo niya, trabaho ko bumbiro niya, di ko happy sa akong trabaho, kaya bukat kayo. Asa mo ka? Lura na ito, tiguang. Tiguang dito, luran na mo di ka. Hoy! Flox! Hoy! Flox! Pag makadawat ko, magkakita ko lang yung trabaho, sugto na talaga takay, kagula na, Flox. Lagi! Ay, nagsigal lang ang Uy, matata ID. niya, di na ganun mukhaon. pwede ikaw ba? Sabi ko, ikaw wala kayo report dito sa opisina ba? May bukat kayo nga host. Katong nabiti sunog dito sa unahan, wadyo kakakuan. Wadyo kakaka... Naunsa man ka, uy. Kapoy ni magbibito ko husay. Kanang ho sa fire truck, gusto na ko ho sa bumbiro. Hachichi! At least dali kayo. Buga, di ba? Huwag mo kakyabon, uy. Hindi mo itong talo sa bumbiro. Lain kayo. Hala ka! Ang luod na dito si Flox ni mo ba? Eh, kasabot na to siya. Uy, ang luod man siya. Luod mo itong naong tong tawahan na to. Atiche! Sinini ko lang kaning... Sa tawanan na itong... Han! Kamprag. Loyola Kamprag. Yo, wali sa kanin kutsin niya. Flox! Alam, galing ako ni mo, Flox. Uy, kumusta? Kuhaning kuan, kaning Kamprag na kuan, kaning kutsi. Oh, kuha na eh. Wala, uy. Kumusta naman ka? Okay ra, Ang uy. taon na tawa nagkita ba? Wala di ko na, nagdugdug, dili na di ko nagkuhan na di ko sa bumbiro kay... Saon man nga, Ganahan na dyan ka na yung trabaho, no? ganangan na di ko diriba, naman mo ko sa opisina, good. Ah, mau ba? Wapuli kag sakyanan, mo na nadasmag dito sa... Pre na to nadasmag dito sa may kuan, oh. Sa may Matina. Ah, lahi to. Dahil ito, pero, kung dato lagi, kutaan na lagi kakayo nun, Flux. Sana babae ng kauban mo na kang puti kayo. Na putik naong. Sa pagharina ni bihana ni Uy. Ah, kanang kuhan mo rin ang sakyanan na nakakuha, ahinti na mo gano'n niya. Halin-halin ba, bulawan, anagot. Aba! Bonggat eh! Alo, oy, pwede na ko, ana. Pwede na ta mag-uyab, ana ba? Klaro kayo. Oo ba? Oh, pwede na, sukto na ka ako. Eh, magpulis pa mga ka. Pag magpulis, magsundalo. Pag magsundalo, magbarangay pulis. Ay, wala, okay naman kayo, Kudri. Ganun kapuyan mo apply. Oh, okay na, Kudri, kaya naman ko sa opisina. Ah, mau ba? Oh, sukto na ka ako. Asa man? Uyab na ta? Ah, pasensya na kay. Uyabang ko na ako nang nasa concept good. Oh, uyab na ako na. Ya, siyempre, bangga sa una, di, wala po ko na mugos. Flox, ay, sagot ay nana, Flox. Ikaw lain na sa di ma'am nino. Anak ka, sayang si Kevin. Sorry. Ahintin. Ah, tinuod lang, nakapalit po kong akong kalubinhan. O niya, on, O ba, Flox? kasi ato lang ha. Hello? Oh. Ha? Ihatod na lang ng O trooper yun daw, dito. dahan man yung tawanan ni nga madato ba? Ihatod na lang ng trooper dito. Saya na makinig na akong... Tinuod yun yung pinulti, no? Mawala yun imong kapangit basta na kay kwarta, no? Oh, ha? Isang pangit ka dyan nagkakakwarta Deliver na ng isang kotse dito. Iyad bang? Oh. Sige, kihatod sana ako kung babes.
Pag-uyab kay Lab, juga niyang uyab. Ako, nagkita mi ng schoolmate ako diri nga. Magpalibre siguro likaw, ako sa libre na. Ayaw, hindi, busog na kayo ko, Flox. Sige na. So, kaon ka? Ay na lang. Hindi, bagong open restaurant. Ibilin lang ka dito, kaon lang ka dito. Okay naman ko diri, kay mabot mang, na may paklas diri. Sige, unan ako. Ikaw mo ka, patik-atik mo ka sa una ko. Wala mong kagwapa. Ninood, gusto dito. Flox! Tinood diri. Gwapo kay kay kwarta, pero kung kay kwarta, pwede mautan mo, Flox ba? Alay, tagili mo. Flox! Flox!